Banal at mahabaging amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa umagang ito sa inyong pagpanubay sa amin at dakilang biyaya at pagmamahal po sa amin. Sa kabila ng kahinaan po namin, iniligtas niyo po kami magbula sa walang hanggang paghamak at walang hanggang kaparusahan sa impyerno sa pamamagitan ng dakilang kahabagan at pagdanak ng dugo, ni, dugo ng Panginoon Heso Kristo. Mula nung ligtas po kami, hindi nyo po kami pinababayaan. Lagi inaakay po kami ayon po sa inyong dakilang kalooban. At lumalakat po kami sa pamamagitan ng gabay at tulong ng Panginoon. At naniniwala po kami na meron po kayong napakahalagang layunin at plano para sa bawat isa sa amin. Alam po namin, Panginoon, kung ano ang kalooban mo <coughs> na mas maraming kaluluwa ay maligtas at yung mga... Anak ng Diyos ay lumalago sa pananampalataya at pagkakilala. Nawa lahat ng malawalhating kalooban mo ay matupad po sa aming buhay sa natitirang panahon sa mundong ito. Malapin na po ang summer retreat na gaganapin po namin sa inyong pangalan. At naniniwala po kami na maraming naliligaw na kaluluwa ay maliligtas nawa uh, gamitin po ninyo ang baurisa sa amin dito upang yung mga mahal po namin sa buhay ay maligtas sa pamamagitan ng itong summer retreat at yung pananampalataya po namin ay lumago at tumatak sa aming mga ministeryo sa pamamagitan ng sakripisyo. Ano mang mga kung meron po kaming bagay na hindi karapat dapat sa inyong harapan, o makamuntong kasalanan, alisin po ninyo sa buhay po namin upang walang anumang hadlangan sa aming paglakad patungo sa kaluwalatian ng Diyos. Magbula sa simula hanggang sa katapusan ng itong gawain, sa iyo lamang po kami nagtitiwala at umaasa. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Hesus Kristo. Amen. Okay po, uh, buksan po natin ang ating Biblia. So, Hebreo chapter 11. So, Hebreo chapter 11, verse 4. Verse 4 hanggang verse 7 po. Hebreo chapter 11, magbula verse 4 hanggang verse 17 po. Uh, 7. So, magsalitan po tayo from verse 4 hanggang 7. Ako po muna, tapos kayo, sabay-sabay, uh, daan-daan. sabay sabay uh daan daan sa pananampalataya, si Abel ay nag-alay sa Diyos ng higit na dakilang handok kaysa kay Cain. Sa pamamagitan nito, siya ay pinuri bilang matuwid at ang Diyos ang nagpapatotoo sa pamamagitan ng pagtanggap sa kanyang mga kaloob. Patay na siya, ganun may nagsasalita pa sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kaluktan ng Diyos, sapakat ang sinuman lumalapis sa Kanya ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay gantimpala sa mga masigasik na humahanap sa Kanya. Okay po, salamat po. Um, <clears throat> so ito po yung pangalawa kong uh, uh, session, pangalawa kong uh, pagkakataon sa itong topic, Hebrew chapter 11, verse 4 hanggang verse 7. Um, so nakikita po natin dito tatlong tao. Oh, si Abel, saka si Enoch, saka si Um, Noe. So itong tatlong tao po ay uh, nagbibigay po sa atin na napakahalagang uh, lesson. Si Abel po ay nagpapatotoo sa atin kung paano isang tao ay ligtas. Si uh, yun po yung testimony po ni Abel. Kaya <clears throat> So parang tatlong tao po ay ipinakilala ko po, ipapakilala ko po sa inyo. Oh, si Abel, si Enoch, si Noe. Kahit uh, yung panahon po nila ay malayo po sa atin. Si Abel po, ilan, kailan po siya? Anong, anong panahon po niya? Around uh, 6,000 years ago. Okay? yung panahon po ni Abel ay around 6,000 years ago. So, yun po yung mga sinasabi po ng uh, maraming biblical scholars, yung history ng mundong ito ay uh, mula sa creation hanggang ngayon around 6,000 na. Okay, lumipas na. Tapos si uh, Enoch naman po, so, Bago po, uh, yung panahon po niya ay bago dumating po yung baha. Okay? So, bago dumating po yung baha, uh, kinuwa siya ng Diyos. Kinuha. So, yun po yung isang simbolo uh, sa atin. Uh, ano po yung simbolo? Anong uh, si Enoch po ay isang simbolo ng mga Krisyano na kukunin sa rapture. So, kaya ang nangyari po, sa kanilang tatlo ay dapat mangyari sa atin, sa lahat ng mga Kristiyano. Yung una, si Abel, paano po siya naligtas? Sa pamagitan ng, <coughs> sa pamagitan ng isang uh, pananampalataya. Yung pananampalataya at yung kanyang handok, ano po yung kanyang handok? Yung isang hayop, yung dugo ng isang hayop. Pero si Cain po, yung kanyang handok ay tinanggihan po ng Diyos. Ano po yung dinala po ni Cain sa Diyos? Okay. Yung mga bunga, yung mga bunga ng mga uh, lupa. Okay. Yung bunga ng lupa, ibig sabihin, sariling, sariling pagsisikap, sariling katuwiran. Mabaid ako, gumagawa ako ng mabuti, Uh, tumutulong ako sa iba. Di ba minsan po, karamihan po ng mga tao po ay nagtitiwala sa sariling katuwiran. Ganito ako, ganito ako. Okay? Kine-compare po natin yung ating sarili sa ibang tao. Hmm? Kaya, pag medyo maayos po yung kanilang pamumuhay, so tumataas po yung puso natin. Oo. Oh. Pero kung hindi, so bumabaksak yung ating puso. Lagi po, tinitingnan po yung ating sarili, yun po yung si uh, katulad po ni Cain. Kaya, uh, so doon po sa uh, storya ni Abel, uh, may idea po tayo uh, kung paano po maligtas isang tao. Kaya sa pamamagitan ng pananampalataya sa biyaya ng Diyos. So doon po kay uh, doon po sa storya po ni Eno. So ito po yung konting review po tayo. Verse 5. Sa pananampalataya si Enoch, dinalang paitaas. Dinalang paitaas. Ibig sabihin, hindi po siya namatay. Kinuha siya. Kinuha siya ng Diyos. Dinala paitaas. Ano pa hindi na niya naranasan ng kamatayan. Hindi na niya, hindi niya naranasan yung kamatayan. So, biglang kinuha siya ng Diyos. Yun po yung mangyayari sa rapture. So, alam po natin yung storya ng rapture. Lahat po ng mga taong ligtas ay kukunin ng Diyos. Pero bago po siya kinuha ng Diyos, ano po yung sinabi ng Diyos sa buhay niya? sapagkat bago siya dinalang pa itaas, pinatotohanan na ang Diyos ay nalugot sa kanya. So, Sino po ang nalugot sa kanya? Magulang? Magulang nalugot? Oh, hindi. Yung mga kaibigan? Kaibigan nalugot sa kanya? Hindi po. Ang Diyos po ang nalugot sa kanya. Yun po yung dapat mangyari sa ating Christian living. Ang Diyos ay dapat malugod sa buhay natin. Para malugod po siya sa buhay po natin, para masaya ang Diyos sa buhay po natin, ano po yung dapat natin gawin? So, yun po yung pinaka-lesson po natin sa yung buhay ni Enoch. Kaya, ilang taon po siya lumakat? ilang taon po siya uh, lumakat kasama ng Diyos? So, may exam tayo ngayon. Hmm? Sa loom ng ilang taon, sa loom ng ilang, uh, ilang taon po, siya lumakat kasama ng Diyos. Number one, three years. Number two, thirty years. Number three, three hundred years. 300 years. Okay, 300 years. So, nung siya po ay naging 65 years, so may nangyari sa kanya. May nangyari. Nakita po niya. Nalaman po niya kung ano ang dapat gawin. Naliwanagay siya. So, pumunta po tayo sa Galis, sa Genesis. Genesis chapter 5 uh, Genesis chapter 5 verse 21 So tanungin po natin si Enoch ano bang nangyari sa iyo Verse 21, Nabuhay si Enok ng anim naput limang taon at naging anak niya si Methuselah. Lumakat si Enok na kasama ng Diyos pagkatapos na may panganak si Methuselah ng tatlong daan taon at nakaanak pa siya ng mga lalaki at mga babae at ang lahat ng naging araw ni Enok ay tatlong daan at anim na limang taon. 24, lumakat si Enok na kasama ng Diyos at hindi na siya natakpuan sapaka siya ay kinuha ng Diyos. So, mga, ganito lang po yung sulat sa Genesis tungkol kay Enok. Okay. So, nung nanganak po siya kay Bethusalem, nung, ma, naipanganak, nung ipinanganak na si Methusalem, So may nangyari sa buhay ni Enoch. Hindi po nakasulat po dito detalyado kung ano po ang nangyari sa kanya. Pero may idea po tayo dahil si eh uh, noong uh, si Methuselah po ay namatay po siya sa baha ni Noe. 'Yun po yung pinakataposan ng buhay ni medusalem after 969 uh, years buhay ni Methuselah. Siya po yung pinakamahabang buhay sa Bible 969. Pag kinumpit po natin, pag kinumpit natin yung buhay ni Methuselah, siya po yung namatay sa baha. Okay. Kaya, nung ipinanganak na po si Methuselah, So, maaari po, maisip natin, nabinigyan po siya ng mga warning si Enoch o nabinigyan siya ng isang uh, mga propesya, yung idea tungkol sa paghuhukom ng Diyos na darating. Kaya, nung ipinanganak na si Medusalem so Medusa so ipinanganak na, yun po yung umpisa ng panibagong buhay ni Enoch bago na ipanganak si Methuselah, wala po siyang uh, si Enoch po ay malayo sa Diyos. Wala po siyang interes. So, pero nung ipinanganak si Methuselah, so may nangyari sa kanya. Kaya mula nung araw na ipinanganak si Methuselah, nang kumpisa po siyang lumakat kasama ng Diyos. Okay. Di ba, sa buhay po natin, so, medon din po tayong ganong araw. Hmm? So, bago po tayo ligtas, bago po tayo ipanganak na muli, yung buhay po natin, kamusta po yung ating buhay? Hmm? So, busy po tayo, di ba, busy po tayo sa makalupang bagay. Okay? Busy po tayo sa mga physical nakikitang bagay. Okay? Yung pag-asa po natin ay dito sa lupa. Huh? Kaya yung ating pag ay tungkol sa mga buhay po natin sa mundong ito, sa katawan, sa laman. Kaya pagkain, okay? trabaho, yung mga pag-aaral ng mga bata, okay? pangasawa, pinag-asawa, pag may sakit. Okay? Yun po yung mga, doon po tayo humahanap sa Diyos. Pag may problema, doon po tayo humaharap sa Diyos. Doon po tayo lumalapis sa Diyos. Yung ating isip, yung plano po natin, puro ano lang po, sa makamundong bagay lang. Yun po yung dati pong buhay po natin. Pero, nung ligtas po tayo, Naliwanagan, naliwanagan po tayo. So, naliwanagan. Tinanggal po ng Diyos yung takip sa ating mata. So doon po natin nakita kung sino tayo sa harap ng Diyos. Kung gaano kahalaga yung ating espiritu, tapos may langit, may impyerno. Pagkatapos ng buhay po natin, may buhay po natin sa lupang ito, pupunta sa walang hanggang buhay. Walang, pupunta sa langit. Pero yung mga mahal po natin sa buhay ay papunta sa imperno. Dahil hindi pa sila ligtas. Kaya yung bagong trabaho po natin, bagong layunin sa buhay, bagong plano, bagong pangarap ay kaligtasan ng mga mahal po natin sa buhay. Yun po yung bagong pangarap, Ganon din po si Enoch. So lumakas si Enoch na kasama ng Diyos. Tatlong, tatlong daan taon. So 300 years. Hindi siya papagobago, Tuloy, tuloy. Tuloy, tuloy. Kaya tanongin po natin si Enoch. Enoch, anong nangyari sa iyo? Bakit? Ganun po yung buhay ninyo. Sa loob ng 300 years, hindi ka lumayo sa Diyos. Lagi ka lumakat kasama ng Diyos. Hmm? Kamusta yung buhay mo? Hmm? So dito po sa eh, Genesis chapter 5, so hindi po natin nakita yung verse na ang Diyos ay nalugo sa kanya, pero sa Hebreo, di ba? Hebreo chapter 11, verse 7, uh, verse 5, doon po natin nakita, bago siya kinuha ng Diyos, pinatotohanan na ang Diyos ay nalugot sa kanya. Masaya ang Diyos sa buhay ni Enoch. Di ba sana ganun din po tayo? Ano po yung gusto po natin mangyari sa buhay? Mahabang buhay gusto po natin. Sa panahon po ni Enoch, chapter 5, Genesis chapter 5, uh, gaano ka haba po yung buhay ng tao? Doon sa Genesis chapter 5. Mahaba, di ba? Si Adan, ilang taon po siya? Verse 5 ang lahat ng mga araw ng naging buhay ni Adan ay siyam na raan tatlumpong taon at siya ay namatay. Verse 8. Ang lahat ng naging araw ni Seth ay siyam na raan labing dalawang taon at siya ay namatay. Verse 11. Lahat ng naging araw ni Enos ay siyam na raan limang taon at siya ay namatay. Ilang taon po? more than 900 years. 900 years. Yun po yung average. Yun po yung average yung haba ng lifespan sa panahon po, uh, sa panahon po ni Enoch. Pero si Enoch, ilan po siya namatay? Ilan taon? 365. Maiksi tama po? Maiksi? Compare sa ibang mga tao. Yung ordinaryong tao, 900 plus. Pero si Enoch, ilan taon po siya? 365. Sayang. Bakit, bakit pinaiksi ng Diyos yung buhay ni Enoch? 365 years lang. Sa ating panahon po, di ba yung average lifespan? span, ilan taon po yung average lifespan dito sa Pilipin? Mga 60? 68. So, 68. Kung ganun po yung average lifespan, si Enoch, ilan po siya? Ilan taon po siya kinuha? Mga 20 plus. 20 plus po siya kinuha ng Diyos. Bata pa siya, bata pa. 20 plus lang yung buhay niya, naging buhay niya, tapos kinuha siya ng Diyos. Pero ang Diyos ay nalugo sa kanya. Ibig sabihin, yung haba ng buhay, hindi po yung malaking issue kahit mahaba yung buhay po natin, mga 60, 70, 80, habang-habay buhay po natin. Pero ang Diyos ay hindi malugo sa ating buhay. Anong silbi ng mahabang buhay natin? Anong silbi po ng mahabang buhay po natin? Kapag kung ang Diyos ay hindi malugo sa buhay ko. Kahit maiksip po yung buhay po natin, ang mahalagang tanong, ang Diyos ba ay malugot? Nalulugot po siya sa buhay ko ngayon. Kahit maiksing buhay. Kahit mga ilang taon lang natitira sa buhay. Okay. Yung takpo ng isip ng tao, unbelievers, ang gusto po nila, habang mahamang buhay sana, Mahabang buhay. Anong gagawin po ninyo sa habang buhay mo? Anong purpose ng buhay? Mahabang buhay mo. Si Enoch, 365 years lang po siya dito. Compare po sa ibang tao, 900 plus. napaka po yung buhay ni Enoch. Pero ang Diyos ay masayang-masaya sa buhay ni Enoch. Tapos, kinuha siya. Kinuha siya ng Diyos. Maaga. Okay? Kinuha siya. Bakit hindi siya binigyan ng mahabang buhay? Yung haba ng buhay, mahabang buhay, hindi po yung purpose ng Diyos. Hindi po yung uh, kalooban ng Diyos. Mahabang buhay. Kahit maiksil lang po yung buhay po natin, Okay. Kahit maiksil lang po yung buhay po natin, okay. sa buhay po natin ito, dapat mabigyan logot sa Diyos. Yun po yung pinaka-purpose. So, naintindihan niyo po ba? Hmm? Salam 969. Gusto po ba natin mahabang buhay? 939, 969 namatay po siya sa baha, Budusalem. Pero si Enoch, kinuha siya ng Diyos bago dumating yung baha. Hmm? Hindi po natin alam, di ba, sa ating panahon, nakikita rin po natin yung, second, yung signs of last day. Nakikita po natin yung signs, second coming of Jesus. Hmm? So, maaari po, hindi po tayo aabot sa mga mahabang buhay. Katulad po ni Enoch, so, kukunin po tayo ng Diyos maaga. Okay? Hindi po tayo darating sa mga sapat na gulang. Kukunin po tayo ng Diyos. Ano po yung dapat gawin po natin bago kinuha po tayo ng Diyos? Dapat lumakat po tayo kasama ng Diyos. <coughs> So, um, si Enoch, tatlo, di ba? Sa So, walking with God, sa uh, Ibang pleasing God, Fellowship, so, prayer and the words of God. So, sa pamamagitan po ng buhay ni Enoch, nakita po natin, nakikita po natin kung paano siya lumakat kasama ng Diyos, walking with God araw-araw. Okay? So, walking with God, lumakat po siya araw-araw kasama ng Diyos. Ibig sabihin, lagi po siyang nagtanong sa Diyos, Panginoon, ano ang gagawin ko ngayon? Itong panibagong araw, ano ang dapat kong gawin? Panginoon, turuan mo ako. Sabihin mo sa akin, yun po yung tanong po niya araw-araw. Panginoon, yung itong panibagong araw, ano ang dapat kong gawin? Yun ang gagawin ko. Walking with God. Mayroon po siyang purpose sa buhay ko. Mayroon po siyang plano sa buhay ko. Kailangan po natin tanungin po si tanungin po ang Diyos araw-araw. Ano ang plano mo, Panginoon, sa buhay ko? Yung sana maging matupat. Di ba sana po tayo dati, dati pong buhay po natin bago maligtas. Ano po yung buhay po natin dati? sariling plano, tama po? Sariling plano, sariling pangarap, sariling isip. My life, buhay ko ito, buhay ko. Don po, yun po yung dati po natin, buhay. Buhay ko ito. Okay? Oras ko. Pera ko. Katawan ko. Sa akin yan, sa akin. 'Yung oras ko, 'yung mga pera ko, 'yung trabaho ko, 'yung pamilya ko, anak ko. Okay. Saan gagamitin? Ano ang gusto kong gawin? 'Yun po 'yung ano natin dat. 'Yun po 'yung pinag-usapan, pinag-isipan po natin dati, pero ngayon. So alam po natin, 'yung buhay ko ay hindi na sa akin. Hindi na sa akin. yung walking with God, kaya araw-araw, so, si Enoch po ay nagtanong sa Diyos kung ano ang kailangan gawin. Hmm? Yung will of God. Yun po yung hinanap ni Enoch, will of God. Ano ang kalooban ng Diyos? Tapos, kapag nalaman po niya yung kalooban ng Diyos, yun ang sinunod niya, yun ang ginawa niya. Yun po yung walking with God. Uh, malaking difference po ito sa religious life. Okay? Uh, dati pong mga prayer po, tapos yung prayer po ng maraming unbelievers po natin, uh, yung mga taong unbelievers. Ginagamit po nila ang Diyos para matupad yung kanilang kalooban. Uulitin ko po, ginagamit po nila ang Diyos para matupad yung kanilang kalooban. Kaya kapang may sakit, anong prayer po natin kapang may sakit? sana pasama na ako. <laughs> gumaling ako. Sana gumaling ako. Kaninong kaloban po yan? Kaloban ko o kaloban ng Diyos? Kaloban ko. Kaloban ko yan. Hindi po yan kaloban ng Diyos. Yung paggaling, galing, pagkagaling sa sakit, kaloban ko yan, kaloban ng tao. Hindi po yan kaloban ng Diyos. Tingnan po natin sa Biblia. So, ito yung kailangan malinaw po sa atin. Okay. Mahabang buhay, kalooban ng tao po yan, hindi yan kalooban ng Diyos. Ang kalooban ng Diyos ay iba po, malayo po sa mahabang buhay. Kalusugan ng katawan, malakas na katawan, Kalooban ng tao po yan, hindi yan kalooban ng Diyos. Huwag tayo madaya. Kalooban ng Diyos ay malayo sa kalooban ng tao. Huwag po natin gamitin ng Diyos para matupad yung ating sariling kalooban. Unang Korinto, uh, chapter... Pangalawang Korinto chapter 12 Chapter 12 verse 7 2 Corinthians chapter 12 verse 7, babasahin ko po. Lalo na dahil sa kalabisan ng mga pahayak, kaya't upang ako ay huwag magyabang ng labis, binigyan ako ng isang tinik sa laman, isang sugo ni Satanas upang ako ay saktan. Upang ako ay huwag magmalaki ng labis. Si Apostol Pablo po, mayroon po siyang sakit. Alam niyo po ba? Si Apostol Pablo, mayroon po siyang sakit. Okay. Yun po yung sabi niya, isang tinik sa laman. Ano po yung sakit ni Apostle Pablo? Sakit sa mata. Lagi po siyang sakit sa mata. Malabo po yung kanyang mata. Kaya yung sulat po ni Apostle Pablo, hindi siya, hindi po siya nagsulat. Meron po siyang isang tagapak sulat. Siya, lang, siya po yung nagsalita, tapos meron po siyang isang tagapak sulat. Tapos yung mga final, mga greetings lang, uh, yun po yung mga parang signature ni Apostle Pablo. Masakit po yung mata. Hmm? Pangmasakit masakit po yung mata, di ba nahirapan po siya sa mga misyon. Lagi po siya nagbibiyahe sa malalayo. Pero si Apostle Pablo, uh, kaya nahirapan po siya sa mga biyahe, tapos sa pagpapasa ng Bible, So verse uh, pero dito po nasaktan po siya upang ako ay saktan tanda po natin upang uh, isang sugo ni Satanas isang sugo ni Satanas tinik sa laman upang masaktan ako upang ako ay huwag magmalaki. Ito po yung purpose ng sakit. Tama po? Bakit may sakit po siya? Upang hindi siya magmalaki. May purpose. Ginagamit po ng Diyos yung sakit. Ginagamit ng Diyos yung sakit. kung kapag uh, humihingi po tayo sa Diyos, sana malakas yung katawan ko. Yun po yung prayer po natin, sana malakas yung katawan ko, walang sakit sa katawan ko. Ang tanong ng Diyos sa atin, saan mo gagamitin yung malakas na katawan mo? Yun po yung tanong ng Diyos. Kung bibigyan ka ng malakas na katawan, pag malakas na yung katawan mo, Saan mo gagamitin yon? Para sa sarili o para sa Panginoon? Yun po yung tanong ng Diyos. Yung prayer po natin, sana maayos yung pag-aral ng anak ko. Sana maayos yung mga trabaho o business. Ang tanong po ng Diyos sa atin, saan mo gagamitin yung matatalinong utak? Saan gagamitin yung mga katalinuhan? Saan gagamitin yung kayamanan mo? Para lang? Para lang walang kulang sa buhay? O, yun po ba yung ano natin? Para may pakain? Para walang kulang? Mali po yun, mali. Maling okay. Maling prayer. Alam ng Amang Diyos kung ano ang kailangan po natin. Bago pa tayo humingi sa Kanya, alam ng Diyos kung ano ang kinakailangan po natin. Alam ng Diyos na kailangan po natin pagkain, kailangan po natin mga, mga iba't ibang uri ng mga bagay. Alam ng Amang Diyos. Hindi kailangan masyadong kay, humingi sa Diyos. Verse 8 po, tatlong ulit akong nanalangin sa Panginoon tungkol dito na lumayo sana ito sa akin. Tatlong beses. Subali, sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo. Sapagad ang aking kapangyarihan ay nagiging saktar sa kahinaan, ako ay lalong magmamalaki na may galak sa aking kahinaan upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manatili sa akin. Verse 10, Verse 10, basahin po natin, 3, 2, 1. Kaya alang-alang kay Kristo, ako ay nasisinihan sa mga kahinaan. Paglait, kahirapan, pag-uusik, at mga sakona. Sapakat, ako, mahina, ako nga ay malakas. Kahinaan, paglait, kahirapan, yung mga ku ka uusig yung mga sakona, yun po sana, yun, yun, ito po yung masana hindi mangyari sa buhay ko. Pero ito po yung ginagamit ng Diyos. Okay? Ito po yung ginagamit ng Diyos. Yung mga kahirapan, kahinaan, okay? pag-uusik, yung mga diskrasya, sakuna, minsan ginagamit po ng Diyos para lumapit po tayo sa Diyos. So, tandahan po natin yung uh, walking with God, si Enoch po, oh, araw-araw. 'Yun po 'yung mga araw-araw. Oh, -araw, uh, kasama kas, lumakat po siya kasama ng Diyos. Uh, so dito po, dito po uh, yung kanyang yung kanyang uh, panalangin, yung kanyang buhay, yung kanyang buhay sa harap ng Diyos ay uh, hindi ayon sa kanyang sadiling kalooban. 'Yun po 'yung mahalaga. Yung walking with God. Mahalaga pa yung direksyon. Walking. Saan patungo? Yun po yung mahalagang, di ba, mahalagang tanong. Lumalakad. Lumalakad. Saan patungo? So, patungo sa sariling kalooban o patungo sa kalooban ng Diyos? Yun po yung mahalaga. Lumalakad. Kaya dapat uh, ang tao po ay gamitin ng Diyos para matupad yung kanyang kalooban. Hindi pwede gamit po, gamitin po natin ang Diyos para matupad po yung ating kalooban. Dapat ako ang gamitin ng Diyos. Dapat kayo po ang gamitin ng Diyos para matupad po yung kanyang kalooban. Ang tanong, ano ba ang kalooban niya? Pag nalaman po natin yung kalooban ng Diyos, doon po may direction po tayo. Ito yung direction sa buhay ko. Ito yung gagawin ko. Yun po yung buhay ni Enoch sa loob ng 300 years. Kung hindi pa po kayo nag-iisip tungkol dito, so dapat mag-iisip po tayo ng mabuti. So bilang isang Krisyano, kailangan po natin malaman kung ano ang kalooban ng Amang Diyos. Nasaan po yan? Biblia. Hmm? Kaya yung Biblia po ay napaka, napakagandang regalo ng Diyos sa ating lahat. Dito po, dito po nakasulat po yung kalooban niya kung ano ang plano niya sa buhay po natin. Okay? Yun po yung kailangan po natin hanapin. Kailangan po natin hanapin kung ano ang kalooban ng Diyos sa buhay ko. Pag nakita po natin yung kanyang kalooban sa Bible, anong, anong gagawin po natin? Okay? Susundin po natin. Susundin. Kaya hinahanap ng Diyos ngayon. Hinahanap ng Diyos ngayon isang tao na naghahanap sa Kanya. Okay. Naghahanap sa Kanyang kalooban hinahanap ng Diyos isang tao na handang sumunod sa kanyang kalooban. Kasi po, karamihan po ng mga tao, wala po silang pakialam sa kalooban ng Diyos. Kahit alam po na nila, kahit alam na nila yung kalooban ng Diyos, pero hindi pa ready sumunod. Nagdadalawang isip pa. Dahil sa mga makamundong bakay. Busy sa study, di ba? Yung mga estudyante dito, busy po tayo sa study. Busy po tayo sa trabaho. Busy po tayo sa mga pag-alaga ng mga bata. Di ba sa buhay po natin, walang oras na hindi busy. Yung mga baby, busy po sila sa mga laro. pagpasok sa school busy sa trabaho sa pag-aaral pagka-graduation busy sa trabaho pag makasawa busy sa mga pag-alaga ng mga bata Ganun po yung buhay lagi busy po tayo sa mga bagay-bagay si Enok 'di ba mayroon po siyang anak si Enok yes mayroon po siyang anak Kaya sabi po sa Biblia, unahin mo ang Diyos. Unahin. So kailangan po natin yung mga dedication. Kailangan po natin commitment. Kailangan po natin uh, surrender sa Diyos. Kung ito yung kalooban ng Diyos, yun ang gagawin ko yun po yung hinahanap ng Diyos. Ganong tao po ay hinahanap ng Diyos. Sa kabila ng maraming mga sitwasyon, sa kabila ng maraming mga uh, abala sa buhay, hmm? yung kalooban ng Diyos, yun ang susundin ko. Hmm? Kaya kapag mayroon po tayong ganong mga commitment or dedication or resolution, Uh, yung unang uh, pag-uusik na encounter po natin ay galing sa family. Kasi yung family po ay hindi po nila naintindihan yung mga resolution ko. Hindi nila na naintindihan. Kaya yung pag-uusik po ng mga family, yung magulang, yung mga anak, yung asawa, yun po yung unang... Uh, mga dinadanan po natin. Huwag po kayo sumuko. Ang pinaglilingkuran po natin ay ang Diyos, hindi po ang tao. Kaya Galatia, Galatia chapter 1, verse 10. Galatia chapter 1 verse 10, ako ba nagahangat ngayon ng paksanga ayon ng mga tao o ng Diyos? O sinisikap ko bang bigyan lugod ang mga tao? Kung ako ay nagbibigay lugod pa rin sa mga tao, hindi sana ako naging alipin na ni Kristo. Yung buhay po ni Apostle Pablo, so Lagi po siyang nagpibigay lugod sa Diyos. Nagsisikap po siya lagi magpibigay lugod sa Diyos, hindi sa mga tao. Dahil tayo po ay lingkot ng Diyos, hindi po lingkot ng tao. Okay. Kahit anumang sinasabi po ng ibang ta nila sa akin. Okay? Yung mga puso ko sa harap ng Diyos, yung prayer ko sa harap ng Diyos o resolution ko sa harap ng Diyos. Hindi maapektuhan. Hindi maapektuhan dahil ang Diyos po ang pinaglilingkuran ko. Di ba buhay ang Diyos? Tama po ba? Buhay ang Diyos. Kung buhay ang Diyos, dapat siya po yung ating paglingkuran, hindi po yung tao. Yung ating mga pinaglilingkuran ng Diyos ay buhay. Yung mga tira-tirang bagay lang ay e binibigay natin sa Diyos. Yung tira-tirang oras, yung mga tiratilang mga ano lang e ay ng Diyos. Yung mga main, yung pinaka mga main, yung body ng ating buhay, yung pinaka magandang body, pinakamagandang bahagi sa buhay po natin, yun ang kailangan ibigay natin sa Diyos. Sa ano po, sa inasal, uh, ano po yung pinaka, anong, anong menu sa inasal? Paa at pecho. Okay? Ano po ang gusto ninyo? Pecho, sabaw. <laughs> Sa totoo lang po, yung pinaka, uh, yung paborito kong ano sa inasal ay sinigang, sabaw. Yun po yung namimiss ko lagi. Nakita mo ba yung menu sa inasal, yung daliri? Huh? Yung pinakamagandang bahagi, pinakamaraming uh, laman ay nasa paa, nasa pecho. Yun po yung ibinibenta po nila hindi po yung mga tira-tirang bahagi. So, ano po, anong bahagi, anong bahagi ibinibigay natin sa Diyos? Lagi kulang budget. Lagi kulang oras. Ano po yung inuuna natin? Inuuna. Pag may time po tayo, ano po yung ginagawa po natin? Kapag may budget po tayo, ano po yung unang ginagawa po natin? Dapat pecho, paa, ibigay natin sa Diyos. Pecho, yung paa, yung pinakamaganda. Yun po yung dapat ibigay sa Diyos. Pagtating sa mga problema, yun na lang kapag hinahanap natin sa oras ng emergency, pag may problema, pag may sakit, hindi po yung relation, hindi po yung walking with God. Religion po yan. Religious. Religion. Religion. Walking with God ay uh, seven days a week. okay Walang umpisa. Walang katapusan. Hindi po sa Sunday lamang. Yung walking with God ay every day every walking with God. Kapag may gawain ng Diyos, yun po yung unahin. Okay? Kapag nakita ko yung kalpulano ng Diyos, yun po yung gagawin. Hmm? Yung lahat ng mga timetable ko ay nasa sentro po, nasa sentro ng time management ko po ay ang Diyos ay lagi God first. Yun po yung normal po yung normal. Hindi po siya special. Kung Diyos, dahil ang Diyos ay buhay, tapos, ano po yung gina, ano ang ibinigay ng Diyos sa atin? Yung kanyang buong buhay. Ano po ang ibinigay ng Diyos sa atin? Yung buong buhay ni Jesus Kristo. Yung pinaka, pinaka maganda, pinaka mahalagang buhay ay ibinigay ng Diyos sa atin. Kung totoo po yan, kung totoo ang sakripisyo, ng Panginoon Kristo sa buhay ko? Okay. Kung totoo po yan, so, ano ang dapat natin ibigay sa Diyos? Okay. Dapat buhay natin ibigay sa Diyos. Kung handa po natin ibigay yung ating buhay, sinasabi ko ito sa inyo, hindi po ito special. Normal po yan, normal kung isang tao ay ligtas na. Okay. Kung isang tao po ay naunawaan ang pagibig ng Diyos sa buhay natin, so namatay si Kristo para sa aking kasalanan, kung totoo ang sakripisyo po ni Kristo, kailangan po natin dapat yung buong buhay po natin ay ibigay sa Diyos. Buong buhay. Hindi po yung mga ilang bahagi lang. So, uh yung testimony po ni Apostle Pablo. Tingnan po natin uh 2 Corinthians chapter 5 verse 9. 2 Corinthians uh, chapter 5 verse 1. Sapagkat nalalaman namin na kung mawasak ang aming tulda sa lupa, meron kaming isang kusalik mula sa Diyos, bahay na hindi gawa ng mga kamay, walang hanggan sa sangka langitan. So, yung tolda sa lupa, ito po, tolda sa lupa laman. Okay? Kung mawasak ang aming tolda sa lupa, ibig sabihin kung namatay na tayo. Okay? Mawasak yung tolda sa lupa, meron kaming isang kusali bola sa Diyos. Isang kusali mula sa Diyos, bahay na hindi gawa ng mga kamay. Yung langit. Langit. Okay? Kung namatay na po tayo, kung tapos na po yung buhay natin sa loob ng itong laman, lipat bahay. Tama po? Lipat bahay, transfer. Yun po yung meaning ng kamatayan. Isang taong ligtas, may pag-asa po dito. Tama po? Isang taong ligtas, may pag-asa. Kaya, hindi tako sa kamatayan. Dahil yung takot po ay araw ng lipat bahay. Kaya yung takpo ng isip ng taong ligtas po ay wala na, wala na sa mga makalupang bagay. Kasi alam natin ito ay temporary lang yan, temporary. Yung tunay na yung kalooban ng yung kalooban ng Diyos o layunin ng Diyos sa buhay ko ay wala dito sa lupa kundi doon sa kusali. Gawa ng kamay ng Diyos. Ang Diyos ay builder. Ngayon, so malap malapit na, malapit na yung construction ng ito, kusaling ng Diyos. Kapag tapos na po ito, lipat tayo doon, lilipat tayo kahit anumang ginagawa po natin sa lupang ito, okay, iiwanan lahat. Yung mga magandang trabaho mo, o magandang bahay mo, mga achievement mo sa buhay, lahat ng mga ginagawa po natin ay iiwan. Tapos, lilipat tayo. Yun po yung pag-asa po natin. Walang hanggan sa sangkalangitan. Kaya si Apostle Pablo po ay gusto niya maaga. Gusto niya maaga pumunta sa langit. Dahil yung buhay ni Apostle Pablo, alam po natin, hirap na hirap. Kamusta po yung buhay ni Apostle Pablo? So, tingnan po natin sa Biblia kung kamusta po yung buhay niya uh 2 Corinthians chapter 11 verse 23 Sila ba yung mga ministro ni Kristo, ako ay nagsasalita na parang isang balio Lalo pa ako na mas maraming pagpapagal, mas maraming pakabilanggo, nang di mabilang, nang bukbok, ma limit na mabingit sa kamatayan. Verse 24, sa mga hudyo, limang ulit akong tumanggap ng apanapong hagupit, kulang ng isa. Tatlong ulit na ako ay hinampas ng mga pamalo, minsan ako ay pinakbabato, tatlong ulit na akong nawawasak, nawasaktan ng barko. Isang araw at isang gabi ako ay nasa laot. 26. Nasa madalas na paglalakbay, nasa panganib sa mga ilog, panganib sa mga manginakaw, panganib sa aking mga kababayan, panganib sa mga hintir, panganib sa lunso, panganib sa mga ilang, panganib sa dagat, panganib kasama ng hubat na kapatid. Verse 27. Basahin po natin. Sa pagpapaga at hirap, sa mga pagpupuyat, sa gutom at uhaw, madalas na walang pakain, kiniginaw at hubat. Alam niyo po ba kung kamusta yung buhay ni Apostle Pablo? Ganito po. Ganito po yung buhay ni apostol Pablo. Okay? may tanong po ko sa iyo. Okay? Pinagpala ba siya ng Diyos? Oh, Apostle Pablo, ganitong buhay, ganitong buhay po siya, pinagpala ba siya ng Diyos? Okay? Ginamit po siya ng Diyos. Okay? Ginamit siya ng Diyos para sa kalooban ng Diyos. Tanungin po natin sa Apostle Pablo, kamusta po ba ang buhay niyo sa lupang ito? Ito po yung testimony po ni Apostle Pablo. Kaya kung ganito po yung buhay sa laman, sana mas maaga sa langit lang. Tama po? Pag ganitong matagal sa buhay, kaya ba natin? Parang ayaw ko na. Pagod na. Sana maaga, maaga lipat bahay. May mention na sa langit. Sana maaga lipat. Pero bakit? Si sa Pablo ay tuloy-tuloy sa buhay niya sa lupang ito para sa kalooban ng Diyos. Hmm? Verse 28. Bukot sa mga bagay na nasa labas, ako ay araw-araw na nabibigatan sa alalahanin para sa mga iglesia. Okay. Kahit ganito man yung kanyang mga sitwasyon, puyat, pagod, hirap, gutom, So, di ba, ganun din po sa, kay kahit, ganit kahit ganito po yung buhay niya, yung kanyang worry ay para sa iglesia. Nasa puso niya yung iglesia. Gawain ng Diyos. Mga kapatiran, brothers, sisters. Inuuna po niya yung mga gawain sa iglesia, yung mga kapatiran sa iglesia, yung ministry, kaysa sa kanyang sariling katawan. Yung katawan ko, okay lang kahit pagod, hirap, gutom, walang pakain, okay lang kahit hubad ako, okay lang. Tinitiis ko yun, tinitiis. Basta yung gawain ng Iglesia. Yun po yung kalooban ng Diyos. Yun ang uunahin ko. Kaya, so binigyan siya ng kalakasan, binigyan siya ng kaaliwan, binigyan siya ng kapayapan sa puso. Yun po yung tunay na kapayapan. Yun po yung tunay na kaligayahan. Alam niyo po ba? Tunay na kaligayahan, tunay na kapayapaan, ay galing sa Diyos. Hindi po galing sa mga material na bagay. So Second Corinthians chapter 5, balik po tayo. Verse 5. Verse 8 and 9. Kayat kami ay nagtitiwala at nasisiyahan na mapalayo sa katawan at mapasataanan ng kasama ng Panginoon. So, ito po yung gusto ni Apostol Pablo. Sana kunin ako ng Diyos. Sana kukunin ako ng Diyos at magkasama ako sa langit. Dahil pagod, hirap, gutom, hobat. Okay. Verse 9 po. Basahin po natin itong verse 9. 3, 2, 1. Kaya't maging nasa tahanan o malayo sa tahanan, ang aming mitiin ay ang bigyan siya ng kasiyahan. So ito po yung puso po ni Apostle Pablo. Kahit nasa tahanan, kahit nasa laman, o malayo sa laman. Ibig sabihin, kahit mamatay ako, Kung hanggang ngayon lang, so hinahayan lang Diyos sa buhay ko, salamat pa rin. Kung hanggang ngayon lang, yung buhay ko na hinahayan hinahaya lang Diyos sa akin, salamat pa rin. Kahit nasa tahanan ako o malayo sa tahanan. Okay. Kahit nasa, nasa loob ng katawan ko o sa labas ng katawan ko. Yung kamatayan ay hindi ganun kalaking isyo ngayon. Kamatayan. Kahit saan man ako, nasa tahanan, sa laman, o nasa labas ng tahanan. Kahit nabubuhay man ako, o mamamatay ako, ang mitin ko ay, bigyan kasiyahan ng Diyos. Ang Diyos sana malugod sa akin. Yung Kanyang kalooban ay, gagawin ko Ganon po yung buhay ni uh, ni uh, Enoch sa loob ng 300 years. 300 years. Hindi siya hindi siya pabago-bago. So, Hebrew chapter 11 Verse 7 po. Sa pananampalataya si Noe eh nang binigyan ng Diyos ng babala tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita, uh, pinakinggan ang babala at gumawa ng isang daong para sa kaligtasan ng kanyang sambahayan. Sa pamamagitan nito, hinatulan niya ang salibutan at siya ay naging tagapagmana ng katuwiran ayon sa pananampalataya si Enoch, uh, si Noe. Ano pong lesson? Uh, galing kay Noe. So alam po natin yung storya po ni Noe. So nung na uh, mab mabigyan siya ng babala warning. warning. Nabinigyan siya ng warning tungkol sa uh, paghuhukom ng Diyos. Gugunawin ko ang mundo sa pamagitan ng tubig. Yun po yung warning. hindi pa nakita, hindi pa na-experience. Yung water judgment, hindi pa na-experience. Pero, yun po yung sinabi ng Diyos kay Noe. Eh, Ito ay mangyayari. Gugunawin ko ang mundo sa pamamagitan ng tubig. Yun po yung warning. Babala. Gumawa ka ng daong. Gumawa ka ng daong. Yun po yung mission. Okay? Mission. Ang mahalaga po sa buhay ni Noe ay mission. Binigyan siya ng warning tungkol sa judgment. Ito ang mangyari sa mundong ito, kaya gumawa ka ng isang taong yung barko. 'Yun po yung mission na ibinigay ng Diyos kay Noe. Anong ginawa ni Noe? Okay. Anong ginawa ni Noe? Sumunod. Sumunod. Okay. Lahat ng mga sinabi ng Diyos, iniutos ng Diyos sa kanya ay sinunod. Obedience. Okay. Anong mission na anong mission po ninyo sa buhay? Meron po ba mission na ibinigay ng Diyos sa inyo? Ano po yung mission po na ibinigay ng Diyos sa inyo? Anong uri ng warning ibinigay ng Diyos sa iyo? Meron din po tayong warning na dapat ipaalam sa mga sambahayan. Sabi dito, isang daong para sa kaligtasan ng kanyang sambahayan. Ito po yung misyon, kaligtasan ng kanyang sambahayan. Kung hindi tayo sumuno sa itong misyon, walang kaligtasan, hindi po maligtas yung mga sambahayan natin, yung mahal natin sa buhay, sa kayong ating mga tar, yung mahal sa yung familia, kamag-anak, kapitbahay, kaibigan. Yung kaligtasan po ng mga mahal po natin sa buhay, yun po yung pinaka-mission sa ating natitirang panahon sa buhay. Hindi po yung mga study and work. Dapat malinaw na po ito. Okay? Yung pinaka po natin, ito po kailangan po natin to pa Okay? Ano po? Kaligtasan ng mga mahal po natin sa buhay. Yung daong, ready na po yung mga barko nino, barko. Ano po yung barko? Yung salvation, yung cross, dugo ni Hesus Kristo. Yung way of salvation, nakaready na po sa Bible. helio gospel, magandang balita, ay nakaready na po, kompleto na po ito. Anong kailangan po natin? yung mahal po natin sa buhay, kailangan isama sa itong barko. Meron po tayong warning. Meron po ba kayong warning? So, kugunawin ng Diyos yung mundong ito sa pamagitan ng apoy. Pumunta po tayo sa Hebreo. Second uh, 2 Pedro, 2 Pedro chapter 2 chapter 3. Pangalawang Pedro chapter 3. Verse 6 po. 6 and 7, Second Pedro chapter 3, verse 6 and 7. Basahin po natin ito ng sabay-sabay. Ang daigtik noon ay inapawan ng tubig at nagunahaw. Unit sa pamamagitan ng ganun ding salita, ang kasalukuyang langit at lupa ay iningatan para sa apoy na inilaan sa araw ng paghukom at sa paglipol sa basasamang tao. Verse 10. Uni darating ang araw ng Panginoon na gaya ng isang magnanakaw at ang kalangitan at maglalaho kasabay ng malakas na ingay. At ang mga sangkap ay matutupok sa apoy at ang lupa at ang mga gawang naroon ay masusunog. Ang binasa po natin kanina, ito po yung napakahalagang talata. Pero nag-worry po ako, baka sanay po kayo sa ganitong warning. Sana ina sa ganitong warning. Kaya walang impact sa, sa isip mo. Ay, puro mga ano lang, mga ganong end of life, end of the world, mga word, mga second coming. Kahit napakahalaga po ganitong mga talata, kapag sanay na po yung tayo, sanay po tayo sa ganitong mga, mga Bible verses, so delikado po yun, delikado. Hindi dapat Sanay po tayo sa ganitong warning, dapat gising po tayo sa ganitong warning. Okay, ito po yung mangyayari sa lahat ng mga tao. Ito po yung mangyayari sa lahat ng mga mahal mo sa buhay. Second judgment, fire judgment. Okay. Yung malinaw na salvation testimony, napakahalaga yung salvation testimony. Ganito ako ligtas katulad po ni Enoch, katulad po ni Abel, so malinaw na yung testimony ni Abel. Pero hindi pwede makontento po tayo doon kay Abel. Dapat, dapat dumaan po tayo para maging Enoch. Okay? Dapat lumakat tayo kasama ng Diyos. Tapos, hindi pwede kontento po tayo sa paglakat lang ng kasama ng Diyos. Dapat dumaan po tayo patungo kay Noe. May mission po tayo. Ay, hirap. Yung mission, yung ibang brother sister lang. Kung ganun po, ibig sabihin, hindi ka naniniwala sa warning. Lahat po ng mga naniniwala sa babala ng Diyos tungkol sa judgment po ito, Ibig sabihin, meron din po silang misyon sa buhay. Mahal sa buhay. Wala pa ba tayong mahal sa buhay? Kung wala, okay lang. Mga timing lang, timing. Pero kung meron kayong mahal sa buhay, mga family, mga kaibigan, mga kamag-anak, meron ka ng mission. Meron din kang mission. Hindi pwede tahimik tayo. Okay. Hindi pwede tahimik. Hmm. Hindi madaling gawin po yan. Siyempre, hindi madaling gawin. Pero sa ating puso, kailangan po itong mga apoy. Apoy, lagi nagpapakising sa akin kung mayroon pong ganung mga mission mind kaya missionary anong bakit gano'ng mga pangal tawak? missionary lahat po ng mga missionary may mission okay ako lang ba ako ba missionary korean missionary ako lang ba mayroon mission hindi po lahat po kayo missionary dahil meron din po kayong mission missionary kayo missionary Anong mission natin? Kaligtasan ng sambahayan. Matthew chapter uh, 24, verse uh, 39 37 chapter 24 verse 37 Kung paano sa mga araw ni Noe ganun din naman ang pagdating ng anak ng tao Sapagkat kung paano sa mga araw na yon bago bumaha sila ay kumakain at umiinom, nag at pinag-asawa hanggang sa araw na si, pumasok si Noe eh sa barko. At hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang baha, tinangay silang lahat. Ganon din naman ang pagdating ng anak ng tao. Verse 40, Kaya't may dalawang taong pupunta sa bukit, ang ay kukunin, ang isa'y iwan. May dalawang babaeng magtatrabaho sa isang gilingan, ang isa ay kukunin, ang isa ay iwan. Magbantay kayo sapakat hindi ninyo nalalaman kung anong araw darating ang inyong Panginoon. So ito po yung second coming, pagdating po ng Panginoong Hesu Kristo. Second coming. Yung una niyang pagdating ay tapos na po, di ba? Matagal na, 2,000 years ago. So may, may mission po siya, di ba? Si Jesus po ay unang missionary. Alam niyo po ba? Si Jesus Christ, Panginoon po, ay unang missionary. Ano po yung mission po niya sa mundong ito? Bakit po marito siya sa mundong ito? Upang maligtas yung mga makasalanan. Ang mission po niya sa sa mundong ito ay para mamatay. Okay? Yung sakripisyo. Namatay po siya sa cross. Mission complete namatay siya. Mission complete sa pamamagitan ng sakripisyo. Kung walang sakripisyo, walang mission completion. Yung mission po ng Panginoon Kristo ay natupat na sa pamamagitan ng kamatayan. Yun po yung pinaka-sacrifice. Siya po yung unang missionary. Tapos, isinugo po niya yung mga labing dalawang apostol, labing dalawang misyonary. Umayo ka. ipang mo mong ebanghelyo sa lahat ng mga tao. Yun po yung misyon. Hanggang ngayon, mga tuloy-tuloy po, maraming mga misyonary. Kayo po, lahat po ng mga taong ligtas ay misyonary din. Verse 27, di ba? Uh, 30, 37. pagdating ng anak ng tao, second coming. So, ito, pangalawang pagdating po ng Panginoon Kristo, uh, hindi para sa kaligtasan, kundi para kunin yung mga taong ligtas. Yun po yung hinihintay po ng mga taong ligtas. Pero bago bumaha, di ba, anong ginawa ng mga tao? bago bumaha sa panahon po ni Noe. Uminom, kumakain, umiinom, nag-asawa, pinag-asawa. Ano pong ibig sabihin ito? Kumakain, umiinom, nag-asawa, pinag nag-aaral, nagtatrabaho, nagtatayo ng bahay. Okay? Makalupang bagay lang. Doon po, nagka-focus yung kanyang isip. Kaya yung warning, yung babala po ni Noe ay binaliwala nila. Walang interes. Kaya walo lang po nakasakay sa barko, konti lang naligtas. Sabi po ng Panginoon, ganun din ang mangyari sa second coming of Jesus. Dalawang tao nasa bukit, isa lang kukunin, isa iwan. May dalawang tao nagtatrabaho sa gilingan, isang iwan, isang kukunin. May mission po tayo. Katulad po ni Noe, alam niyo po ba kung gaano katagal po yung construction po ng itong barko? More than 100 years. Si Enoch, 300 years, lumakat po siya, lakat. Kahit paglakat po, ay 300 years ay mahirap gawin. Pero si Noe, eh, trabaho. Ang bigat po ng trabaho. Okay. So, di ba kahapon, nagkaroon po ng mga advanced activity? Kung walang mga sakripisyo po ng mga hindi imposible po yung summer retreat. Yung summer retreat po ay bunga ng sekripisyo ng mga kapatiran. Yung mission ay hindi pwede ma-accomplish kung walang sekripisyo. Sa lahat ng mga mission, dapat may kasamang sekripisyo. Yung oras po nila, yung pagod po nila, okay? Yung volunteer po sila, volunteer. Yung oras po nila ay nagbigay. Hindi sila binayaran. Volunteer. Yung malakas na katawan, yung energy po nila, so ibigay sa Diyos. Kaya uh, pinapaayos, paayos na paayos yung ito. Lahat po na mga sakripo, sakripisyo po ng mga kapatidan ay para sa kadiktasan ng mga naliligaw na kaluluwa makikita po natin yung bunga sa summer retreat. Tingnan, tingnan, po natin kung sino-sino maliligtas sa summer retreat. Marami po ang maliligtas sa summer retreat. Ang tanong, sasama ba tayo sa itong gawain ng Diyos o hindi? Kahit sasama ka o hindi, tuloy-tuloy pa rin yung gawain ng Diyos. Ikaw lang lugi. Ikaw lang lugi. Ang, Diyos, ang gawain ng Diyos ay lagi tuloy-tuloy. Narating po yung Panginoon. Harap ka sa hukuman ni Kristo. Kaya sasama ka man o hindi, lahat po ng nakasulat sa Biblia ay matutupad tuloy-tuloy yung mga gawain ng Diyos mangyayari. Ikaw lang, Lugi. Kahit hindi ka sumama-sakripisyo sa gawain ng Diyos, wala pong problema sa gawain. Gagamitin po ng Diyos sa ibang tao. Kung hindi ako handa, kung hindi ako, kung ayaw ko ma, kung ayaw ko mag-sacrifice, kung, kung hindi ako ready sa gawain ng Diyos, gagamitin po ng Diyos ibang mga kapatiran. Kaya matutupad, pa din po ng Diyos yung kanyang ministry. Ako lang lugi. Sana lahat po ng mga kapatiran ay meron pong ganito mga mission mind missionary ako, missionary. Sabihin po natin, missionary ako. Isipin po natin, ano ang mission ko? Ano ang mission ko? Katulad po ni Noe, so meron din po tayong warning. Alam po natin kung ano ang mangyayari sa kanila. Sa mundong ito, kaya dapat tayo po ay komilos kaya kapag nakita ko po yung mga secret, mga pagod uh, sa mga kapat ng mga kapatiran sa daming mga trabaho okay so yung prayer ko po ang josh ay uh, magbibigay ng Uh, kali, uh, kaaliwan sa kanila o kasigayahan sa kanila. Ang Diyos po ang magbibigay ng kaligayahan, kasiyahan, at kagalakan sa kanilang puso. Okay. So, verse chapter 24, verse uh, 14, ito po yung ano natin, Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At ang magandang balitang ito ng kaharian at ipahahayak sa buong daigtig bilang patoototo sa lahat ng mga bansa. At pakatapos ay darating ang wakas. Magandang balitang ito ng kaharian ay ipinahahayak sa buong daigtig bilang pa totoo sa lahat ng mga bansa, sa lahat ng mga tao, ito po yung misyon. Ito po yung plano ng Diyos. Ito po yung layunin ng Diyos. Okay? Bakit buhay pa tayo sa mundo para sa ito? Okay. Bakit binibigyan pa tayo ng kalakasan sa katawan para sa itong misyon? Okay? huwag po natin makalimutan, meron po tayong mission sa buhay. Kaya, itong summer retreat, uh, yung target po ng Tanawan Church ay 250. Okay? Kaya, uh, habang nagpa-prepare po, ta nagpa po tayo, uh, para, mag-sacrifice para sa busy, uh, pero, yung ating mas mahalagang mission ay evangelism. Kaya first batch, second batch. Uh, yung second batch po ay meron po tayong ministry. Kaya napakahalaga po second batch. Yun po yung main po natin. Pero pwede rin po sumama sa first batch na isama yung mga invitee. Okay? Yun po yung isang pakinabang sa ano malapit po dito. Okay? Yung malayo, mahirap dalhin po dito. Dahil sa mga uh, mahal na pamasahe, eh, pero Tanawan Church, malapit po sa retail center, kaya pwede po uh, mapapakinabangan sa first batch. Okay? Kaya sa bawat cell group, uh, mga encourage po uh, sa bawat cell group, mga, mga 80 to 90, yun kailangan po yung target para ma... Yung target po ay para sa motivation. Motivation. So wag po tayo matakot sa paggawa ng target. So kung sama-sama po tayo kumikilos, oh, mamimit po natin yung ating target. Yun po yung doon po, malulunot ang Diyos. Magagalak po ang Diyos. Let's pray together. Salamat po Panginoon sa oras na ito sa inyong mahalagang minsahe sa amin. Nakita po natin yung buhay ni Abel, buhay ni Enoch at buhay ni Noe. Lalo po sa buhay ni Noe, nakita po namin kung gaano kahalaga yung mission na ipinakatiwala, ipinakatiwala mo sa kanya kung paano tinupad po niya yung kalooban ng Panginoon. Pakalooban niyo po kami ng ganong katapatan sa puso upang tuparin po namin ang kalooban mo sa amin na panahon sa mundong ito. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Heso Kristo. Amen. Okay.